All new Honda Click 125i 2022 matte version. Review, cash, and installment. Shall we have breakfast together? So ito po mga kapatid yung Honda Click 125i kulay white. So bagong labas din to mga kapatid, no? Kulay puti kasi yung mga dating lumabas nila ng Honda Click itong kulay orange, then yung blue. So ito mas bago sa paningin ko, no? Yan, no? So pasensya na mga kapatid, masyado maingay, no? Kasi tabing daan lang tayo. So same pa rin naman ng function, and then yung forma sa kulay siya nagkaiba, no? Yung decals nito mga kapatid ay may halong parang gold dito yung decals niya, no? Ayan, Honda Click. Then dito, yan, matte nga pala to, no? Yung pagka white niya, yan, to kulay gold, tapos liquid gold. Yan po yung bago labas ng Honda Click. Then sa kanyang panel ay same pa rin naman nung dati, no? Yan, digital panel pa rin siya. Mga switch ay looks premium talaga, no? Yan, yung high and low, then yung busina, turn signal light, and then yung preno sa likod, then meron pa rin safety lock. Then dito sa kabila yung electric starter nya, and then yung throttle, yan, then yung preno sa harap. Yan, then yung susi, ito. Then yung susian niya may anti-theft, and then yung bukasan na rin ng upuan. Tapos yung bulsa niya dito, okay din. Tapos dito meron din. Ito mas malalim to. Pwede yung cellphone. Tapos ito mayroon siyang utility hook dito. Yan, makita natin. Kasi yun yung kanyang footboard. Tapos andito pa rin yung battery niyan mga kapatid. Yan, no? Combi brake system. Then naka disc brake sa harap. Then yung caliper niya, yan, tatak Tokiko. Then tubeless ang kanyang gulong. Then dito sa harap, ayan, napaka ganda ng forma niya, no? Yung kanyang park light dito, mga kapatid.
lutang na lutang siya mga kapatid, no? Yan. Then fully LED na po lahat yan mga kapatid, yung ilaw. Then dito glossy black pati dito, no? Then may Honda yan dito. Then dito sa likod mga kapatid, itong grabber nya, ayan, no? May pagka grayish siya yung grabber nya. Hindi siya kulay black eh, kasi ganito yung kulay black. Ito naman medyo grayish mga kapatid. Ayan, yung kakaiba sa kanya. Then sa fender sa likod, ayan, same pa rin naman nung dati, no? LED na po signal light nya. Then pati yung tail light, ayan, fully LED na po. Then same pa rin, ayan, yung ESP nya dito. Sa kulay lang talaga nagkaiba, no? Ayan. Sa mga may gusto ng Honda Click na kulay white, no? Ito po yung labas nila ngayon. Available po yan dito sa Premium Bikes Santa Cruz, Cubao, Pampanga. Yun nga po, pinakita ko kanina yung iba-iba pa nilang mga kulay. Then ang price nito mga kapatid ay ito, same lang naman sila ng price, 79,500, and then magda-down tayo ng 3,895. Sa 24 months ay 5,259 less 600. Then sa 36 months ay 4,266. Then may less pa po na 500. Yan po, dito lang yan mga kapatid sa Premium Bikes. Yan po. So quick review lang tayo mga kapatid sa bagong Honda Click na white version nila, no? Yan. So shout out po mga kapatid sa Premium Bikes sa pagpayag sa atin